Kung gusto nyo makita ng liwanag, punta lang po kayo dito kay Mami para si Paring Pakoy. Unang kagat, langit agad. May mga basher ako na naging customer ko. May nakita kasi ako isang basic basher ko. Binigyan ako malaking tama, hindi na ubos. Meron po kami dito, lechon pares, beef pares. Meron din kami overload, beef plus lechon. Lahat po yun hindi taba. Kahit yung Mami regular, hindi taba lahat yun. Hindi yung gusto nila yung maraming taba kasi nga sabi nila yung ibang nagmamami daw, wala akong taba, 3 pirasong taba. Kaya ginawa ko, naisipan ko din na kahit sabihin mong binibili ko siya, binibigay ko yung gusto nila para wala lang silang masabi. Kasi ginagawa ko sa diskarte, yung parang diskarte na i-check, yung piso-piso lang pero pag naipon, madami. Ito yung diskarte nito. Sa mga hindi pa po nakakatigim, try nyo po dito kay Mami Pares ni Paring Pakoy. Ito yung pares na sinasabi na nasa video lang marami. Try nyo na lang po. Okay. Naman na po. Ito yan. Umili ka ng beer. Saan? Ano mo yan? Umili ka ng tissue. Sige. Malaki mo. Ito yung lechon pares na hindi malutong. Ay, yung tawag nila dyan lechon pares na hindi malutong. Mga customer ko, mga bilis at mesa. Hindi ganyan naman yan. Legit bawang sir. Legit yan, hindi yan bawang sir. Pares mo na yung taba pa sir. Maraming taba dito. Maraming taba dito. Sa'yo din sir, mo na yung taba. Mas mag-gawin check-up. Walang bata pa naman. Bitin na pineapple dyan sa tindahan sir. Parang yung idol oh. Dala lang tayo. Fresh bite, Lord. Sige. Bigyan mo kain sa idol, oh. Saka Para lang balikan. Hindi, babalikan pala dito. sulat siya na ako sa'yo. Nasa bahay ka lang. Ano to? Kain? Ito yung regular pares natin.
Okay na to, sir. Ganda nga ba? Okay na. Kaya pahingin na punta ba? Marami konti. Pahingin na pong bahala, sir. Ngayon na po ka, sir. Pwede po. Wala na, sir, ha? Bawal po magtira, sir, ha? Okay, thank you. Ano yung baka ni Chon? Baka, pre. Okay. Ay, wala isang mga. Oo, sige. Isa pa. Ano doon? Ako din, isang pa. Extra. Ito, ano to, special to. Mga sabihin nila, madami sabihin ko. Special yan, ganyan kadami, Oo, 85 yan. Oo. Iwalay ko na yung sabaw na ito, ha. Sakto yung taba, ma, pre. Oo. Sige. Wala pa, sir. Wala pa. Okay na po. Okay na. Tama naman, tama. Magkano po, sir? Bali, dalawang overload ko, no? Abo. Bali, may extra po kayo? 230 lang po. Ito po. Sir, wala pong taba. Para sulit yung kita namin sa vlog. Pagawin nyo mga itong niliwanag sa bigyan. Kita lang namin kanina eh. Medyo kami sa ano, CY. Katawan okay na to, sir? Okay. Medyo lumatabat ako. Ang sa inyo, pre? Sa'yo, pre? May taba, pre? Board lang. Comfort. Masakto lang, pre. Check lang. Ayaw pa ba, pre? Yan. Okay. Yung overload, ano po yan, mamay taba po? Extra po. Mamaya na, be. Sakto lang yung taba, ma'am. Isa po. Ate. Sino Ano po? yung na ito? Ayan po ito. Huwag niyo po yung Oh, sakto langit. walang tango. Sige po. Ah, Pwede pa naman humingi kuya, di ba? oo, pwede. Pwede mo po nila. Apat po yung rice niyo. Doon yung dati sa may egg. Pwede lang pa. Oo. Wala raw sa may Ay. Sige. Pero may bawang po yan, ma'am. May bawang. Oo, may bawang. Walang tango. Lahat to may taba, ate. Dalawa na. Ganyan, ma'am, okay na yan. Oo. Bili natin. talagang puto ang bato. Tabuhin mo na ako. Sabi puto. Punerarya na yan eh. Sila sama nagtulong pa rin. Doon ka nga. Takbo niyo muna to. Yeah. Dali na kung sa likod. Iyan na guys. Ayun na ako.
25. Ayo. Ah, saya pre. Dalawa pong pares yung malunggay. May kanin po yan. Top bill lang po. Take out po. May taba to, idol. Apo. Sakto lang. Ito lang. Ano yan, nanay? Pwede ka muna yun. Kasi commercial mo. Magkano po yung mano? 45. Dalawa rin po. Iwalay po yung sabaw. Ano yan po? Yung isa na plastic kape. Tama ka sa akin, take out pa. Sige po. Wait lang po. Kain sa'yo ate. Ilan po? Dalawang pares ng mga. Dalawang pares, isang mami. Sino 500? May taba po yun. Doble po natin. Konti daw to. Sakto lang.